Okay so what's up guys? No, welcome back to our YouTube channel. Hindi ko alam kung na-miss nyo ako pero yon. Ngayon lang ulit ay makagawa ng video. Uh, as of right now, as of recording this video, Tuesday na, 6 PM and syempre, this is going to be a weekly uh, video. So weekly episode ng video or uh, basta video for a weekly update, no? So ang didiscuss natin is the CME gap, mayroon bang bagong CME gap? At saka, kung ano nangyari sa Bitcoin na weekly candle close. So, Simulan na agad natin, di ba? So dito, kung kayo, during the weekend may bago bang CME gap? So for me, wala. Pero meron tayong isang malaking gap. Kung naalala nyo, nagkaroon ng drop si Bitcoin from 27k down to around 26k-ish. No? So yan, nag-create nag siya ng isang malaking CME gap from 27.6 to 26.5k-ish area. So anong ibig sabihin nun? So, ibig sabihin nun, pwede niya siyang mag-spike uh, around 27.6. Para lang i fail yung CME gap and then tsaka siya mag-continue down. Pwede ba yung hindi mangyari? Siyempre pwede yung hindi mangyari kasi kung papansin ninyo, di ba napaka-bearish na ng structure ni Bitcoin. Nagkaroon na siya ng, uh, kumbaga, uh, buhos pa baba. Okay, so that's it for the CME chart in my very, very honest opinion. And then dito naman tayo kay Bitcoin on the weekly chart. So, kung titignan natin, if you're going to look at the weekly chart, no, The re most recent weekly candle closes as a bearish engulfing candle. No, so ibig sabihin niya nagclose yung ating candle below the week of this doji. So ito dalawang bearish doji, dito ang daming doji. Ibig sabihin those are signs of weaknesses kasi ang daming doji and then dito nagkaroon tayo ng bearish engulfing candle. So meron siyang uh, I think uh, uh, right around a significant amount of volume, lampas siya sa uh, average na volume. So this is going to be considerable. And again, I think I have posted it on my Facebook page na ang mino natin dito is a critical both bullish and bearish scenario. So for the bullish case scenario, this could be treated as a potential inverted head and shoulders, no? So again, the target for that is going to be right around siguro kuhahin natin by doing this, right around 41.4k, no? For that pattern. But again, that is not yet guaranteed. Since nga gumawa or nag-form si Bitcoin ngayon ng double top pattern, again, this is not yet confirmed na double top siya unless magkaroon siya ng breakdown, retest, and then rejection, and then this is now going to target at around the 20 k area. Again, I have post posted this on my Facebook page siguro 4 or 3 days ago. Okay, so tingnan nyo na lang kung di pa kayo nakafollow sa aking Facebook page. Nandito sa website ko, nandiyan sa description box yung link, puntahan nyo na lang, libre lahat yan, ayan, nandiyan na lahat. Tapos, no, so meron tayo dito again, a uh, bearish divergence, bearish divergence, no, higher highs, lower highs dito sa ating mga oscillators. And if you're going to look at here, di ba, nangyari na rin siya before, no, massive rally, ba, diba? massive rally, double top, and then divergences, boom, went down. So, tingnan natin dito, massive rally, or siguro sa lower time frame, this is going to be considered as a massive rally and then double top, and then bearish divergences, and then, pwede siya ngayon, sunod is, mag-go uh, mag down, hindi went down, kasi past tense pala yung went, no? So, ayun lang, and again, di ba, sinabi ko rin sa inyo, I have mentioned this before, matagal na matagal na, di ba, this is going to be our rising wedge on the RSI, di ba, resistance, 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 fake out, and then, pumasok ulit, resistance, and then, sabi natin, after nito, most probably, ito yung itetest niya. So, if ever the RSI is going to break below this, we can expect this kind of movement. So, ibig sabihin, most probably the price action is going to drop higher or make lower lows. Is that possible for me? Yes, it is possible. Lalo na dahil sa mga sinabi natin na signs kanina. No? So, again, punta kayo dyan sa website ko. Hindi pa nakapunta. Nandyan lahat ng social media. Subscribe to my YouTube channel. Follow me on Facebook, uh, Telegram, TikTok, Instagram. May mga resources dito, pwede nyo kuhain, libre lahat, affiliate links, and everything na makita nyo dyan is, again, libre, no? So, yan, i-restore natin to. This is going to be Bitcoin on the daily time frame. Again, we have mentioned na meron tayo ditong uh, potential rising wedge pattern. Okay, this being the resistance and this being its support. So, again, conser first conservative natin, target natin is going to be around this 252 ish area which is a uh, very very much confluent with the weekly support and resistance area uh, target to natin is going to be 19.5 19.6k area and the uh, yung ating actual target is going to be the bottom of the wedge which is around 163 ish area so as of right now na hit na yung ating target one so if you are in profits uh, congratulations sa inyo okay so meron tayo dito again high higher high tapos dito, meron tayo yung high, lower high. So, those are bearish divergences just like this. One, no? So, yun lang yung tingin ko nag-drive dito sa drop na to. Pwede ba itong mag-recover again? Katulad ng na sinabi natin kanina, pwede yung mag-fill ng gap around 27.6k before eventually continuing down. Okay? So, this is now the 4-hour chart. Meron tayo dito uh, expanding triangle. The target na sinabi natin dito, if you can remember, is 27.8k area. And true enough, nahit na nga yung target na yun. Diba? Meron tayo dito bearish divergences. And uh, nagkaroon ng breakdown, rejections, rejections. Diba? And nahit na yung target natin. So siguro pwede ko na alisin right after this video. Linisin ko na yung 4 hour chart since okay naman na siya. No? So ngayon, sa most recent price action natin, pwede tayo ngayon dito siguro mag-form ng potential at triangle, no, siguro kung gusto nyo, or if possible, pwede itong ma-consider as a bearish pennant, no, so kung this is going to be a bearish pennant, magiging medyo mahaba yung ating a pole, siguro consider natin dito, conservatively, yan ang pole, no, if that is going to be the pole, this is going to be targeting at around 23k-ish area, if ever this is going to break down as a potential bearish pennant, so, kung napanood nyo to, hindi ka masyadong kakabahan kung ano man ang mangyari sa kanya. ba diba? So, ayun lang. No, again, this is not a financial advice. But again, uh, kung umabot ka sa part ng video na to, malalaman mo kung ano yung pinost ko kanina. So, this is going to be uh, my potential trade. Nakaka-post ko lang kanina. Nakakita ko dito. sa resistance area, mayroon divergences, may parallel channel. Tapos, if ever na magkaroon to ng break of structure at mag-retest, hanap ako ng matinding point of confluence, siguro order blocks or Fibonacci retracement area. And then, tsaka ako okay, i-entry ng short. Di ba So, this is going to be, yes, XMR. Okay? So, puntahan nyo na lang. This is on the hourly time frame. I'm not saying nagayahin di ba Monitor lang natin siya. No? So, yun lang. Maraming salamat. Sana meron kayo natutunan. No? So, yun lang. Ah, kung hindi po kayo nakapag-like at subscribe, gawin nyo. Mag-iwan kayo ng comment. Kung anong gusto nyo sabihin, sabihin nyo dyan. Di ba kung meron kayong questions. So, yun lang. Again, thank you so much everyone. No? So, bye-bye.